sound check, test mic, sound check, test mic. So welcome po guys sa ating channel Stock Play at bago po natin pag-usapan ang mga top trending stocks sa araw nito ay huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel and pakipress po si all button para palagi po kayo ma-update at ma-notify sa mga bagong videos na i-upload po natin about sa stock market and minsan sa cryptocurrency. So, don't forget, ano, subscribe, tapos pakiclick po si all button. Ayan, subscribe, tapos click all button. And, syempre, don't forget din po na ilike yung ating mga videos. And, syempre, kung, may, kung meron pa po kayong time, so, pakishare na din po sa inyong mga Facebook accounts, no? So, maraming maraming salamat po sa inyong uh, support sa ating channel. So by the way, okay, malapit na po tayo mag 10,000 subscribers. So pa-help naman po ako na ma achieve po natin 'yun ano, si 10k. 10k subscribers. So, let's start guys. Ayan. Wait lang. So, tignan natin yung first na. No? Ayan, si Isen So, si Asian guys yung ating first stock. Trending stock guys, no? Asian. Asian. So, i-check po natin. So, right here sa part na to, so, hindi po nag-hold sa ating trend line. Okay. Okay. So, this is a significant support, ano? Right here, which is around 7.65 pesos. So, binuhusan po siya, tapos siya po ay nag-hold dito. Ayan, sa may first support natin. 7.2 pesos. Okay. Which is around here. Ayan. So, bali sa part na to, meron na po tayong confirmation na siya i-bury siya, no? So, eto nga po yun, guys. Ayan. And sa part na to, so, what's next kay Isen? Ayan. Kung papansinin natin, possible, siya po ay malaglag rito, guys. Ayan. So, dito po sa 6 point, ano ba to? So, let's say, 6.6 oh, Diyan, ano na support 6.6 pesos Ayan, tapos meron tayong trend line dyan So, check natin ano So, this is a trend line hmm, Ayan So, we have here Series of touches 1, 2, 3 tapos, 4, 5, 6, 7, 8, and 9. So, this is a strong support. Ayan, ano? So, trend din yan, ano? And, syempre, pwede natin gamitin support siya. Ayan. So, ilang percent yun, guys? So, kung susukatin natin yun, from here sa may closing price tapos ang ganda niya so almost negative 9% Ayan, so tignan natin guys kung mag-hold sa part na to no? tapos yung second support natin so if ever na siya po ay bubuhusan so pwede pa malaglag dito sa part you know, dito sa may second support natin which is around 6 pesos. sa part na to, guys. Ayan. Series of touches dito kasi, eh. no? So much better po yung support is mas maraming touches. So for example, ito, guys. Yung sinabi nating second support, no? So first, second, third, fourth, fifth and sixth, 'di diba? So, this is a significant support kay ASEN. Ayan, si 6 pesos, ano? So, malapit po dyan. So, ilang percent naman yung pagka doon? So, from here, tapos hanggang dito. Ayan, so, negative 17% naman dito, guys. So, let's see, no? Kung siya ay bubuhusan, kasi base dito, So, ito yung pinakamalala eh. Ito sa part na to, na. Noong January 6. So, ilang percent to? Uh, from here. Sa so, closing price. Tapos, dito. So, dito, negative 15%. O, yan. So, tignan natin, ano? Ayan. So, malapit naman dito yun sa may second support. Si 15% kung siya ay bubusan nga. No? So, ulitin natin. So, from here sa may closing price. Okay, no? Diba? So, malapit guys sa may negative 15%. Ayan. So, kung flooring naman, edi... Eh, syempre, ano natin yan? I-expect natin na negative 30, ano? Okay, mga ganun, guys. So, kung flooring, medyo malayo, o, ba diba? Pero possible pa rin yan, guys, ano? So, tingnan na lang natin. So, yung third support, eto sa negative 27%. So, dito na po yan, ano, sa may 5.25 pesos. Okay, so, medyo malayo naman, guys, to, ano? Ayan. So, bali pang apat pala. Ayan. So, ito yung first eh. First, second, tapos third, and fourth. Ayan. So, sinabi lang natin guys, kung saan possible huminto, ano, sa ACN. If ever po na siya ay hindi mag-hold sa may support natin right now. Which is around here sa 7.2 or 7.25. Ayan. So, dito po in guys, ano, support. So, what about naman sa ating moving average? Ayan. So, i-check natin kung meron tayong confluence. So, 50. Okay. So, medyo malapit dito sa may trend line natin. Ano? So, possible mag-bounce dito. Ayan. Sa may 50. Ayan. Kasi malapit na eh. Ayan. No? So, possible confluence to. No? Tapos, 100. So, si 100 naman is medyo malayo pa sa katotohanan to kasi sobrang layo pe. Eh, no? 200 oh, ayun, Ano? So, mas malayo. So, for now is mag-focus muna tayo dito. Ayan sa may taas. So, just in case lang na flooring, ano? Okay? So, tignan natin. Be ready guys. Okay. Tapos kay cloud. So kay cloud naman, medyo flat na rin. Ano? oh so ayan. So flat si upper cloud. No? And as well si lower cloud din. Ayan, so medyo flat. So, what about naman sa ating mga indicators? So, check natin dito sa RSI So siya po ay na-reject guys sa ano, sa ating trend line. So this is a bearish sign po na ano, kasiin. Ayun oh. No? So hindi po siya nakapanik dun sa may line. Ito 'yun yung line na 'yan, ano. So for now ipakita muna natin yung pinaka trend line. Ayun, para meron tayong idea. So this is a flip, no? So from bullish to bearish. Ayun. So ito kasi guys, uptrend siya. Okay, patalbog-talbog lang sa may trend line natin, ano. Ayan. So this is an uptrend. Tapos nga nagflip flip Okay, so bearish flip to guys, no. So from here, so binuusan tapos nagretest pero hindi po siya nakapanik sa may taas ng trend line natin. Pero still, so, pero pa naman chance to na makapanik. Ayan. Pero tignan natin bukas kung ano yung mangyayari, no? Kasi, so, kung di po siya mag-hold dito sa may support niya, pwede syempre, malalaglag yan sa baba. So, possible dito, no? Ayan, sa so, may ano natin. Next support. ayan. Okay. So, sa ano naman natin, MACD. So, so this is a crossover, pero medyo mahina, ano? di ba So, hindi po siya convincing na talagang super bullish. So, so, tignan natin kung masusustain to. Hindi po kasi lahat ng bullish crossover is Okay? Nagmamaterialize, no? So, possible din po kasi fake out lang to. Si crossover. Ayan. So, tignan natin bukas kung ano yung mangyayari dito kay Aizen, no? no So, let's see. Tapos, so sa volume, so, hindi po siya nag-retest dito, no? So, this is a bad sign for ASEN. So, bali support natin is medyo malalim pa, no? So, dito po yun, guys. Support. O, yan. So, tignan natin bukas. Save ba natin? Meron ba tayong dinagdag? Wala naman nata tayong dinagdag, eh. So, next po natin, si dito. Dito. Okay, so check natin to. Dito. So kay dito naman. Okay. So Okay, ayan na. So, okay dito. So, this is a retest. Okay, for breakout. So, possible kasi yung pattern natin ngayon kay dito is piercing candlestick, no? Ayan, no? Diba? So, si last candlestick, which is green. So, nag-close po siya sa taas ng 50% ng body ng previous red candle. Ayan, no? So, sa kalahati siya, no? Nung body nag-close. Ayan. Ayan. So, this is a good sign. Pero, sana masustain, ano? So, possible po na play out dito. Ayan, so dapat meron tayo confirmation candlestick bukas. To, rate, to retest this one. Ayan. Si 14.8 pesos. Ayan. So, medyo nabubulol pa. <laughs> Nahirapan ako magsalita. So, eto guys. Ayan. Sa so, 14.8 or Okay, sabihin na natin sa 14.75 pesos. And so possible ano. So this is a piercing candlestick which is bullish ano. Bullish pattern ayan. So tingnan natin kung magpe-play out nga And kasi So pagka po nakapanik to at nag-print out po ng higher high, super huge to guys no. Ayan, so malapit na guys. So malapit na po ulit tayo mag-retest dito, no. Sa so, may 14 point ano ba 'to? 14.8 pesos. Ayan, so tignan natin bukas. So, possible mag-breakout pa nga eh. Oh, Di diba? Ayan. Tapos sa moving average, so 50. Okay, so medyo malayo pa naman si 50 eh. Ito si blue line, ano? Tapos, okay, 100. Tapos, 200. So, okay pa naman, guys, sa moving average natin. Okay pa siya. So, itago natin Tapos, kay cloud. So, kay cloud, okay, so still flat pa rin. Pero medyo ano na siya, na yung kanyang trajectory. So, this is a good sign din kay dito. Ayan, no? Oh. So, si upper cloud patas ng konti. And si lower cloud is patas din yung trajectory. So, this is a good sign, na ano? For dito holders. eh Tapos, so, dito naman sa ating RSI So, possible retest to, no? Ayan, sa resistance natin. Which is around here. Ayan. So, tignan natin, guys, no? Ayan. Tapos, okay. So, sa MACD naman natin. So, this is a bullish crossover. Right? Ayan, no? Si MACD line and si signal line is nag-converge na totally at nag-overlap, then boom. Okay? So, based po dito kay MACD, si dito is bullish. Yun as well sa may ano niya, no? Ayan, sa may histogram. So, nag-flip na rin po siya from negative to positive. So, from negative to positive. So, this is a good sign din. Ano? Ayan. So, si dito is looking bullish no right now so what about naman sa volume and so dapat meron tayong confirmation dito ano? so just in case na siya po ay magbe-breakout bukas so dapat po siya ay supported ng volume ano ayan and siya ay dapat Makapanik dito sa part na to so pagka-breakout po dapat susunod to si volume Okay? So, tignan natin bukas, ano? Kung sa ay makakapanik. Ayan. So, next natin, si APL. Ayan, APL. So, check natin to So, dito guys, kay APL, kung papansinin natin, red candlestick ano So this is a bad sign for APL dito po sa daily chart no so, 'di diba? series of lower highs Pero i-check muna natin sa lower time frame ayan So punta tayo guys sa 1 hour chart para mas makita natin yung kanyang ginagawa rito so, 'di ba So dito kasi kung papansinin natin kay APL so this is a symmetrical triangle pattern. So, siya po ay wedge. No? So, yung price action po natin is nagko-contract. And sa part po na to, so this is very crucial. Ano? So, pagka po sa baba nag ano yan, nag out, so, bearish po tayo dito kay EPL. No? So, bali, ang magiging target natin yan pagka nag ano dito breakdown ito yung height no kanyang triangle so let's say dito na lang tayo sumukat ayan tapos hanggang dito so just in case na siya po ay malaglag ano dito sa part na to so saan po pulutin sa APL or saan pupunta Ayan. So, possible dito, guys. Ayan. Which is around, ano ba ito? 0.13. So, dito, guys, no? Ayan. So, pagka po siya ay nalaglag sa baba. So, possible na target price natin based po sa ating symmetrical triangle pattern, eto, guys, no? Ayan. So, malapit po sa ating support. Okay. So, support kasi ito. Ayan, 1, 2, and 3. Ayan. So, 0.125, no? Or sabihin na natin 0.13. Ayan. So, pero guys, kung titingnan natin, so, para naman siyang tweezer bottom. but not exact, no? Hindi po siya exact na tweezer bottom. Kasi pagka tweezer bottom, guys, so dapat yung pinaka lowest price niya is equal, ano? base po dun sa previous candlestick. So, dito po, guys, medyo hindi, eh. No? Ayan. So, let's assume na lang na sila ay tweezer bottom. So, possible magbabounce, no? Bounce to retest this downtrend line, ano? Which is around 0.22. So, dito guys, yun. Ayan. So, eto po siya, eh. O, ayan, no? So, we have here high, lower high, lower high, lower high. So, tingnan natin kung magre-retest dito, no Ayan. So, pagka naman po nag-breakout sa may taas, or di syempre so ang target natin is yung height din ano ni triangle so just in case na dito po siya magbe break out so ang target price natin dito kay APL is around 0.3 ayan 0.3 guys na ayan. so let's go back sa daily chart too much for that, okay? So, dito naman, i-check natin sa moving average. So, sambay. Ito. 50. Okay. So, medyo malapit sa may ano natin. Second support. Which is around 0.17, ano? Or 0.16. Tapos si 100. Ayan, so medyo malayo naman si 100, ano? Tapos 200. Ayan. So what about sa may cloud? So kay cloud. So flat tapos nagko-converge guys si upper and lower cloud, no? So tingnan natin yung magiging sentiment dito kay APL. Ayan. So, nagko-converge si upper and lower cloud. And sa part na to, so, base lang po kasi dito sa may price action natin. So, talagang bearish to, no? ba diba? So, we have here series of lower highs. So, we have high, lower high, lower high, lower high, and series of lower lows. No? Low, lower low, lower low ayan so right now since si APL is sideways so tignan natin ano so for this pattern so 50-50 tayo dito ayan so matira matibay dito guys ano so pagka po nalaglag sa baba eday possible continuation pattern to ayan so let's see bukas ayan tapos sa indicators natin, so check natin kung meron tayong confluence, ano? So dito guys, ayan. So medyo hindi po maganda rito sa may RSI natin, ano? And kasi kung papansinin natin, first, second, third, and fourth diba. And sa part na to, series of lower highs. High, lower high, lower high. So this is a bad sign. Okay pag ano. At marami siyang retest dito. Nayan sa may support natin. So possible So sya po ay malalaglag ano. Ya pagka mas maraming retest guys sa may support So meaning po noon mas be, mas tuloy, mas bearish guys, ano? Pag guys. Pero pagka mas marami pong retest sa resistance, so mas bullish po 'yon. So dito po sa part na 'to, so siya ay sideways tapos mas maraming retest dito sa may baba. So tingnan na lang natin ano kung kakapit to bukas. Ayan. Tapos, so sa MACD naman natin. So, medyo okay naman dito guys, pero it doesn't mean na bigla magre-reverse to kasi eh. Ah, diba? So, dito sa ating histogram, higher lows. So, good to na no good. Higher low. Pero dito sa ating MACD line and signal line. O so hindi pa naman nagko-converge kasi. So ito pa lang po yung nakikita nating medyo okay kay APL, no? Si so, histogram pa lang, guys. Ah, ba? Diba? Ayan, tapos sa volume. So, sa volume din, guys, is nagko-contract. At tapos, series of lower highs. No? So, pagka guys, ganito yung pattern natin sa volume. So, meaning po nyan, uh, losing interest sya. No? Ayan. So, hindi na po gaanong excited ang mga tao rito. Ayan, kasi, sya po yung nagprint out ng lower high. So, wala na pong gaanong demand dito. No? Kung papansinin natin. So, from here, tap out dito eh. High. Tapos, lower high, lower high, lower high. Okay. So, tingnan natin bukas kung mag-hold dito. Ayan sa may support natin. oh ayan. So, ito na lang guys yung pinangahawakan natin. Ano? Si support. So, just in case na buhusan, dapat siya po ay mag -hold dito. Ayan, para medyo safe naman kahit konti. Ano? Ito sa APL. So for now, magiging bearish muna tayo dito. Kasi wala pang higher high dito eh. ba? Diba? So siya po ay pababa ng pababa. Okay, no? Okay. So, pababa po siya, guys. Kahit mag-drawing pa tayo ng curve dyan, ano? Eto, curve. O, oh, ayan. O, diba, bearish. Pagka ganyan, guys, ano? Series of lower highs. Sa volume. So, meaning po niyan, pababa yung demand dito kay APL. Pero, tingnan pa rin natin. Kasi, wala naman po makapagsasabi, di ba? Ayan. So, just in case lang naman. Ayan. So, tignan natin kay EPN. So, next natin si PHA. So, PHA. So, take note po guys. Huwag nyo po ako ibabash at kung ano lang po yung nakikita natin sa may chart. So, yun po guys yung i-ano natin, ano? Yung pinakasasabihin natin. Mga possible scenarios, no? Both bullish and bearish. Siyempre. Ayan. So, dito naman kay PHA. So, check natin. Ayan. So, medyo nag-hold naman sa may support. So, this is a good sign, ano. Ayan. So, dito guys. Okay. Kung papansinin natin possible mag-retest to dito sa may, ano. Ayan. Sa may trendline natin, ano. Which is around... 2.7 or 2.8 pesos. Okay. So, tignan natin guys, no? Okay. Sa part na to. Ayan. So, let's see. No? Ayan. So, for now, yun kasi nakikita natin dito kay PHE. Ayan. So, nag-close naman dito sa may taas nung no? trendline natin ano kaya medyo safe to ayan tapos so syempre sa moving average so 50 so medyo malayo pa naman ano tapos 100 sana ano? yun sa baba tapos 200 guys ayan so okay pa naman siya ano tapos sa cloud cloud <laughs> talagang cloud din. Eh, no? Cloud. Eka. Mesh. Eka kanina, na, no? Mesh berries. <laughs> Ayan. So, dito po. So, okay, cloud. So, medyo patas naman yung kanyang trajectory, eh. Diba? Ayan, no? Si lower cloud. Tapos, yun nga lang kay upper cloud is medyo flat pa, no? Ayan. So, tignan po natin bukas kung si PHA is magpiprint out po ng higher high. Dito po sa ating price action. Ayan. Tapos, so let's proceed sa mga indicators. Let's start with RSI. So, possible this is a retest bukas, no? Ayan, sa so, may resistance. So, sana po guys makapanik. O, so, ayan. Possible yan. Retest, no? Tapos dito naman kay MACD. So, kung papansinin natin, so this is a good sign. Okay. So, bakit po natin nasabi? Kasi kung papansinin natin to si MacD, kay PHA, so sa histogram niya, series of higher lows. Check yan. Ano na? Pagkaganyan. Check. Tapos kay MACD line, Ayan. So, sa part po na to kung ma-observe natin, so, medyo nag-flat na po si MACD line. So, this is a good sign na siya po ay magre-reverse na ng trajectory. So, from downtrend, tapos flat ngayon, and possible ay okay, pa-uptrend na ulit na si MACD line. So, tingnan natin bukas kung magka-converge. So, this is a good sign ano, for PHA. Tapos, volume. Ayan, so, dapat kasi meron tayong confirmation sa volume, no? So, let's say this is a latest bukas. Ayan, kasi malapit naman dito sa all-time high. Right here. Or sa previous high niya, no? Ayan. So, bullish po ito guys pag nagprint out po siya ng higher high dito sa volume, no? So, meaning po nun kasi is pataas po yung demand, no? Ayan. So, for example, ganito yung ano natin. For example, si volume is pag ganyan, pababa. So, syempre, alam natin pag kaganyan, series of lower highs and series of lower lows. So, pababa po yung demand. So, alam natin guys, pagka pababa yung demand, so, so ang mangyayari sa price is bababa rin. Ayan, so, wala po nagkaka-interest, no? So, meaning po nung talagang bababa yung price. So, sa part po na to, tignan natin, ano? and kasi wala pa naman ditong higher high. Ayan. So, dito po kay PHA. So, tignan natin. And kasi wala pa naman siyang higher high eh. So next natin, ito si BSC naman. BSC. B, ay mali. BSC. Ayan. So check natin to guys, ano si BSC. So dito guys, still sideways pa rin. So, same lang din tayo na sasabihin dito, no? Ayan, kasi wala namang pagbabago, eh. Ayan, so nag lang dito sa may resistance. Ayan, sa so, may 1.2. No? Ayan. So, wala pa rin to guys. So, still series of lower highs pa rin yan. Since, siya po ay sideways hanggang ngayon, ano? Ayan. So, sideways pa rin yan, guys. Tapos, so, sa moving average, okay, so, medyo malayo. 100. Tapos, 200, guys. Ayan. So, okay pa naman sila moving average. So, i-hide na natin yun, ano? Let's proceed sa cloud. So, dito kay cloud, So, flat land din eh. O, so, diba? Tapos, meron tayo dito confluence na support sa ating cloud. So, we have here two flat lines. So, ito po yung isa. Tapos, ito po yung isa. O, oh, ayan, ano? So, support po yan, guys, ano? Yan kay BSC. So, sideways pa rin eh. Si BSC. Pero, tignan natin dito sa mga indicators. So, just in case na meron tayong makitang pagbabago, no? So, dito kay RSI. Okay. So, wala pa rin. At sideways nga eh. So, kay MACD naman. So, dito kay MACD, kung papansinin natin, So, we have here higher lows. So, this is a good sign. Ayan, pero syempre dapat magcreate ng series of higher highs and higher lows, no? Eh wala pa naman. and kasi sideways pa rin eh. So tignan natin ano, tapos So dito po sa ating MACD line. So hindi pa rin po siya bumabalok tot papataas. Ayan si blue line no or si MACD line. So, tignan natin, guys. Ayan, kasi retest lang to ng retest, eh. Pero hindi makapanik. So, kulang, guys, ng lakas to, no? Hindi ba? So, sa part po na to, marami nagbebenta dyan. Ayan. So, andito po yung lakas ng mga sellers. eh sa so may resistance na yan. So, that's why siya po ay hindi makapanik no? And sa volume, so medyo hindi rin po siya maganda kasi sideways. Sideways pa rin at kung papansinin natin is wala pa po tayong higher high sa part na to. ba? Diba? Since then, no? Since January 18, no? So, we have here high, lower high, lower high, Lower high pa rin guys eh. So bearish pag gaganyan ano. Losing demand. Lower highs eh. di ba? So pagka pa uptrend. Hindi syempre dapat makakita tayo dyan ng higher highs. Ayan. So dito po wala pa ano. Ayan. So bearish pa rin yung pag gaganyan. Tapos. So next natin is. Ano ba ito? Team Elite. Sweep Foods. Eh, pinitik lang yung panigurado. So, punta tayo dito kay AR. Ayan. AR. So, i-check natin ito ano nangyari. So, dito po kay AR, guys. Okay, so medyo slow pero papataas siya, no? 'Di ba? So sa part po na to, retest to eh. Ayan. Which is around ano ba to? 0.0063. So ito po 'yung resistance natin, ano? Okay, sa sagaw sa gawi rito, guys. Ayan, so tignan natin kung makakapanik bukas. Ayan. So, punta tayo sa lower time frame. Ayan, para mas makita natin yung galawan na to, no? Ayan. So, dito guys, kung papansinin natin, so, parang support to. Okay. Tapos, sa taas, meron ba tayo nakikita rito? Ayan. So, this is a triangle pattern which is ascending guys na diba so flat po sa may taas tapos series of higher lows naman sa may baba ayan so tignan natin guys and possible mag bounce to and kasi sya po ay nasa trend line right now no so series of touches 1 2 3 4, 5, 6, and 7 at tapos ngayon, sa 1 hour chart, siya po ay doji, ano? Ayan, doji. Doji candlestick, guys. Meaning po nyan, so neutral, ano? Neutral po, guys, yung sentiment dito kay AR. Base po dito sa 1 hour chart. So, tignan natin bukas, guys, since siya po ay nasa support, edi possible mag-bounce yan, no? Ayan, so tignan natin. And here, okay, so hindi pa rin po guys na-fill yung gap down, ano, which is around here. Ayan, so tignan natin guys, kasi pagka nag-breakout to si AR sa ating resistance, which is around 0.0065, so possible po na ma-fill ito si gap down ano ayan so ang target syempre is here so dito guys dyan na. Ano? which is around 0.007 ayan so tingnan natin guys no bukas ayan so balik na tayo sa daily chart so sa daily chart So, i-check natin sila moving average. 50. Medyo malayo. Tapos, 100. Medyo malayo rin. 200. Ayan. So, okay pa naman to, no? What about sa may cloud? So, sa cloud, medyo talaga manipis to, no? Sa AR. Ah, diba? Super nipis, guys. Ayan. So, tignan natin kung ano mangyari dito. no Kasi, still, siya po ay lower highs since January 20 ba to? O, guys, Oh. Di ba? Super taas, no? Tapos, series of lower lows and lower highs. So, tignan natin kung makaka-recover na siya. Ayan. So, tignan natin, ano? Tapos, So, sa RSI naman, So, medyo hirap dito sa may resistance natin, ano? Since nung siya ay nalaglag sa may support. So, this is a flip. So, dating support po, so, ngayon is resistance na. O, ba? diba? So, tingnan natin kung makakapanik. Kasi pagka hindi po ito nakapanik sa kanyang resistance, guys, So, meaning talagang hirap, no? Mas malakas po yung pressure nung sellers or mga sellers, no? Ayan. So, tignan natin. Tapos, kay MACD. So, dito po kay MACD medyo okay. Based po dito sa histogram natin, ng no? Series of higher lows. Oh, di ba? Pero dito sa ating MACD line. Okay, wala pa naman eh. Ayan, so abang-abang muna tayo guys. Ano kay AR? And sa volume, so ito yung pinaka, ano, no? Pinakamahalaga. So dapat kasi, yung breakout is supported by volume. Ayan, para masustain, ano. So dito guys, pwedeng-pwede pong mabutas. Ayan. So, this is a good sign, guys. Okay. Naknak na po ito, ano, Tok, tok, tok. So, tataas ba tayo? Or, got rejected for the second time. So, tignan natin, ano? So, this is a significant kay AR. Ito si volume. So, pagka po siya nag-breakout at nag-create ng higher high, bullish po tayo kay AR. So, for now, 50-50 muna tayo dito. Na? So, I think tapos na po tayo sa ating mga update sa mga top trending stocks natin. So, salamat po ulit sa inyong panonood sa ating channel and pakihelp po ako na ma-reach yung ating target na subscriber subscribers na 10k. So, salamat po ulit. See you sa next video. Bye-bye!